So kapag yung pasyente natin nakaka-move na, pwede natin gawin ito. Pero kung hindi pa, so hagod natin lang sa likod. Kasi si stroke patients natin daw ito, maraming movement na kaya nyo nang gawin. So this position of chair back massage, pwede na. Para mas ma-enjoy niya yung back massage natin. So kasi napakarami ng spasm. Apa na? Gusto ko, no? Parang malambot na pa rin, no? Malambot, no? So ito yung stroke upper limb affected. Iya. Semena belum laga pakai apa? Oh, yang sila. Papak-pakan nih. Apa nih? Mana? Ini pambilis mo kayo.
naman. Dali, sige. Spintek yan siyempre. Galing sa spin. Ya pa. Ah. Ikaw lamang iwan ko. Loud yan. Hindi gusto siya. Baliktad. Eh, ito ang isa tipo lang makabili ba? Eh? Hindi talaga makaambo. Wala pala mo na ulit yan. Wala pala. Mamay lang. Yan eh. Ganyan mo na pare, mag-function ako dito. Saya din naman. Kami nga nilay. Busog siya eh. Hindi ko eh, huli ako na eh.
Dudugo lang yun, wala ba? Ano yung natin? Kapag ka na? Alimayan? Wala. Hindi mo nga pa. Alimayan. Pwede. Buwari ka rin pa? Buwari. May gatos. Parang pati yung buwari ka. Nakapagin mo, lagay na. Buwari. Hanapin eh. Bumanaw ka nung malalat si Diyos. Wala nang bata, magkakalat. Siya yung pangagimob ng tao. Yan. Sasali siya. Yan ang list. Iba best magi. Stop ka na. Bigyan mo kayo. Sila. Ha? Shit. Good. So yun po guys, natapos po yung ating programa kasi 50 minutes po yung kanyang digital narcotics. Tapos po yung ating full massage therapy, combination of digital, reflex, and some range of motion and therapy, stroke therapy exercises prepared by Moderno Magdalena. Okay? Nasa muli po, God bless. Bye.